Totoong kwento na kababalaghan. Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati, ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Isang magandang gabi sa iyo, Sir PB. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Felipe. Kasalukuyan nagtatrabaho pa rin ngayon dito sa ibang bansa. Nais ko lang ibahagi yung aking naging karanasan. Nang minsan magbakasyon ako sa aming probinsya, yun yung unang bakasyon ko pagkagaling ng ibang bansa. Nag-stay muna ako ng ilang araw sa amin doon sa Maynila bago ko naisipang magbakasyon para naman mabisita ko yung aking mga lolo at lola, pati na yung mga pinsang ko at paborito kong chewin na kapatid ni nanay. Dala ang mga pasalubong ko para sa kanila ay bumiyahe ako. Tawid dagat ang probinsya nila nanay. Naghihintay pa lang ako doon sa pier para umakyat ng barko ay may napansin akong isang magandang babae na pumuesto sa harapan ng kinauupuan ko. Pero nung mga sandaling iyon ay may kasama siya na naisip kong marahil ay iyon yung kanyang boyfriend. Kaya hindi ko na ipinagpatuloy pa kung ano man yung nasa isipan ko nung mga oras na iyon. Halos may git isang oras pa akong naghintay doon sa terminal. Nang sa wakas ay tinawag na rin ang aming barko at pinasakay na kami. Nang nasa barko na ako ay mabilis ko namang nahanap yung numero nung teras na hihigaan ko. Habang inaayos ko ang aking mga gamit ay medyo nagulat pa ako nang makita ko yung babae na naroon sa aking tapat. At iniayos nito ang kanyang mga gamit at naupo. Nakaramdam ako ng saya pero bigla rin nawala iyon nang maalala ko yung lalaki na kasama nito, na aking ipinagtaka pagkat di ko na iyon nakita. Kaya naisip kong marahil ay inihatid lang siya noon. Makalipas pa ang ilang sandali ay narinig namin ang tinig ng opisyal at sinabi nitong aalis na ang barko. Kaya pinababa na ang mga hindi pasahero. Pumunta ako sa gilid ng barko upang sumilip. Nakagawian ko na kasi iyon nang bigla kong napansin yung babae na sumunod at sumilip din, na nasa akin siyang tabi. Bigla ako nakaramdam ng kaba. Napansin kong bumilis na bigla yung pagtibok ng puso ko. Napasulyap ako sa kanya. Ngunit hindi ito nakatingin sa akin. Abala siya na nakatitig doon sa pier. Nang nakaalis na ng tuluyan ang barko ay bumalik na ako sa aking pwesto. At ilang sandali lang ay nagbalik na rin yung babae na halos magkasunod lang kami. Pag-upo niya, nang mapasulyap ako sa kanya ay nagtama yung aming mga tingin. Ngumiti siya kaya gumanti din ako ng ngiti. Hanggang sa unang pagkakataon ay narinig ko yung boses niya. Ang ganda ng kanyang tinig. Tinanong niya ako kung taga saan. Magalang naman akong tumugon at ibinalik ang tanong sa kanya, na sumagot naman ito. Nagpakilala ako sa kanya
Tinanggap naman niya yung kamay ko at sinabi din niya yung kanyang pangalan. Lizelle ang pagpapakilala niya sa akin. Magkaharap kaming nag-uusap nang bigla niya akong sinabihan na tumabi na raw ako sa kanya dahil sa marami ang nagdaraan sa aming pagitan, kung kaya naiistorbo yung aming ginagawang pag-uusap. Medyo ikinatuwa ko naman iyon dahil sa makakatabi ko siya. Hinanap ko yung lalaking kasama niya. Sabi niya sa akin ay kuya niya iyon at magkasama sila sa trabaho. Napilitan umano siyang umuwi dahil sa pinapauwi siya ng kanilang ina. Nihaya ko si Lizelle sa kantin sa ibaba at matapos makabili ng inumin at pagkain ay umakyat naman kami sa itaas ng barko. Amin lang ipinakisuyo sa aking katabi yung mga gamit namin. Masarap pumweso doon sa itaas ng barko. Napakalakas ng hangin at napakalamig. Halos wala kaming tulog ni Lizelle. Panay ang kwentuhan namin at para iyong walang katapusan. Mabilis kaming nagkapalagayan ng loob. Masarap din kasi siyang kausap. At alam kong ganun din ang nararamdaman niya sa akin. Hanggang sa makaramdam ako na lungkot nang marinig na namin ang malakas na pagbusina ng barko at sinabi ng opisyal na kami ay dadaong na. Pero hindi ko ipinahalata iyon kay Lizelle. Ayoko namang mag-isip siya sa akin ng kung ano-ano. Pero bigla ko siyang narinig na hinihingi yung number ko. Kaya akin namang ibinigay at humingi din ako ng kanyang numero. Sinabi niya sa akin na mag-text daw kami at magkita naman minsan. Natuwa naman ako nang aking marinig iyon at sumangayon. Magkasabay pa kaming bumaba ng barko pero magkaiba na kami ng sinakyan na pampasaherong jeep. Minsan ko pa siyang sinulyapan pagkaupo niya sa jeep at kumaway na ako sa kanya ng pamamaalam. Nang bumaba ako ng jeep ay nakita kong nakaabang na yung ilan sa tiyuin at tiyahin ko kasama ang aking mga pinsan. Doon ako sa bahay ng lolo at lola ko tumuloy. Pagdating namin doon ay inilabas ko na mula sa lalagyan yung kanilang mga pasalubong. Tuwang-tuwa sila sa mga dala kong sorpresa. Tinext ko si Lizelle. Inalam ko kung nakauwi na rin siya sa kanila. Pero hindi ito nag-reply. Naisip kong marahil ay abala pa ito o kaya naman ay walang signal sa kinaroroonan niya. Pero umabot na ng sumunod na araw ay hindi pa rin ito sumasagot. Kaya napaisip na ako kung ano kaya ang problema. Subalit hinayaan ko na lang at inisip na marahil ay hindi na iyon interesado. Naisip ko pa na baka noon lang yon nung magkasama kami para hindi siya mainip. Napansin naman pala ako ng pinsang ko nung sandaling iyon. Kaya tinanong niya ako kung ano raw yung malalim kong iniisip. Kaya napilitan ako magkwento sa kanya tungkol kay Lizelle. Na sinabi kong nakakilala ako ng babae sa barko. Kinahapunan noon, mga pasado alas 5, ay bigla na lang tumunog yung cellphone ko. Nang aking tingnan, ay nakita kong may mensahe si Lizelle. At nang basahin ko, ay nagulat ako. Nagpapasundo ito at humingi sa akin ng tulong. Kaya nagtaka ako at di ko alam kung ano ang aking gagawin. Dahil sa hindi naman ako sanay sa mga lugar doon, ang pinakamalayo nga na narating ko
kapag nagbabakasyon ako ay yung bayan lang. Kaya pinuntahan ko yung aking pinsan at kinausap. Pero agad niyang sinabi sa akin na wala na kaming masasakyan na jeep. Tinanong ko siya kung ano pa ang pwede namin gawin. Sinabi niya sa akin na manghiram na lang daw kami ng tricycle sa aming kamag-anak. Siya na daw ang magmamaneho at gasolinahan ko na lang. At umalis na nga kami. Pinuntahan namin yung tricycle at ipinahiram naman iyon sa amin. Pinabasa ko sa aking pinsan yung mga mensahe ni Lizelle. At alam niya yung lugar na puntahan. Yun nga lang ay malayong talaga. Nang naroon na kami sa sinasabing lugar ni Lizelle, ay ipinarada lang ng pinsan ko sa gilid ng kalsada yung aming sinakyan. At nilakad namin ang 100 na medyo paakyat. Hindi iyon sementado at maraming puno sa magkabilang gilid. Maya-maya ay may nakasalubong kaming 2 lalaki at 1 matandang babae. Magtatanong sana kami sa kanila kung saan ang bahay ni Lizelle. Pero naunahan nila kami at tinanong kung meron ba raw kaming nakasalubong na 1 babae. Na nang kanilang ilarawan iyon ay nalaman kong si Lizelle pala ang kanilang tinutukoy. Kaya kinutuban ako at hindi na kami nagtanong pa sa kanila. Sinabi na lang namin na wala kaming nakita at kararating lang. Nang makalampas na sila sa amin ay bigla nila kaming nilingon sabay tinanong kung taga saan at saan din umano ang aming punta. Mabilis na gumana ang isip ko at sinabing naghahanap lang ng mapupwestuhan dahil sa inabutan ako ng pananakit ng tiyan na sinenyasan ko ang aking pinsan sa pamamagitan ng tingin. Kaya lumihis na kami ng daan at nagkunyaring dudumi. Nang mapansin naming bumalik na ang mga naghahanap kay Lizelle, ay nagmamadali na kaming bumalik sa daan at tinungo ang tricycle. Ngunit laking gulat namin ng pinsang ko nang bigla na lang may malaking aso na dumampa sa amin. Buti na lang at nagawa naming makaiwas na nagtatakbo na kami pabalik sa kinaroroonan ng tricycle. Nakapagtatakang naroon ang matanda ng akin iyong lingunin na masama itong nakatitig sa amin. At kasama pa rin ito yung 1 lalaki. Pero natatandaan naming 2 lalaki ang nakita namin kanina. Kaya kinilabutan kami ng pinsan ko. Dahil sa naisip naming marahil ay siya yung aso at nagpalitan nyo lang. Tumakbo kaming mabilis pabalik sa tricycle. Habol ang aming mga hininga. Pagdating namin doon ay nagulat ako nang makita kong naroon na si Lizelle sa loob. At mugto ang mga mata nito at takot na takot. Sinabi niya sa aming bilisan na raw at paandarin na ang tricycle. Mabilis naman tumalima ang pinsang ko. Kanyang pinaharurot ang tricycle palayo doon. Na bago kami makalayon tuluyan, ay narinig pa namin ang malakas na tinig na tinawag ang pangalan ni Lizelle. Lalo namang pinilisan ng pinsang ko yung kanyang pagpapaandar sa sasakyan. Nang makarating kami sa bahay, ay nagulat ang mga taong naroon. Kung sino at bakit mayroon kaming kasamang babae. Ipinakilala ko si Lizelle sa aking mga kaanak. Nung nagpapahinga na kami, ay nalaman ko mula kay Lizelle na may lahi pala silang aswang. At yung isa sa mga lalaki ay ang nakatakda niyang mapangasawa na hindi pa umano malayong kamag-anak.
Third kasi niya ito na mula din sa angkan ng mga aswang. At kaya pala siya pinauwi ng kanyang ina ay upang isagawa na ang seremonya at isali na rin ang pagiging aswang nito sa kanya. Ramdam ko ang takot sa tinig ni Lizelle habang ikinukwento niyang lahat sa akin. Sinabi niyang tutol sila ng kanyang kuya na nasa Maynila sa mga gawain ng kanilang ina. Kinupkup po namin si Lizelle hanggang sa sabay na kaming nagpa-Maynila. Natatandaan kong naharang pa kami ng mga pulis sa pier pagkat kinasuhan kami ng pinsan ko ng kidnapping. Pero naayos din naman kaagad pagkat mismong si Lizelle ang nagpatunay na kusang loob siyang sumama sa amin dahil sa gusto niyang makatakas mula sa kanyang pamilya. Bago matapos ang aking bakasyon at bumalik sa ibang bansa, ay nagkamabutihan na kami ni Lizelle at may nangyari na sa amin. Naging maayos naman ang aming relasyon. Kaya nang sunod na balik ko ay nagpakasal na kami. At ngayon nga po ay meron na kaming dalawang anak. At iyan po ang aking naging karanasan, Sir PB. Sana po ay nagustuhan nyo. Hanggang dito na lang po at maraming salamat. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento na Kababalaghan. Binabati din po natin ang lahat ng ating mga silent listeners, mga kababayang OFW at Marino sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Maraming maraming salamat po. At hanggang sa muli.